Akin na, babawiin ko na. Kita-kitam na ima, ha? Baka mangag natin pagtungtungan ta. Ate, kuya, anong pinag-uusapan nyo? Madin sa atin nangyari, Ajar. Panahon sinayang ko, basagit na dinanas mo. No'y di ko nakita ang iyong pagdurusa. Di kaya ng alaala, buhay ng pagnanasa. Ngunit sabihin mo sa akin kung paano pupunuan ang pagkukulang ko. Kuya Andres! Kuya Andres, lumabas ka dyan! Kuya Andres! Bakit? Yung binigay ko sa'yo, O bakit? akin na, babawiin ko na. What? Bakit may ganon? Binigay mo na, babawiin mo pa? Basta akin na. Eh paano yan? Nagamit na namin kahapon. Wala akong pakialam kahit nagamit nyo na. Basta ibigay mo na sa akin. O sige, hintayin mo ako dyan. Bibigay din pa lang, dami pang sinasabi. Kas ang binagpagtigas tuyo. Tug na, tapos awin na mo lang. Ito na. Oo, hawakan mo. May konting uling lang yan. Hindi pa namin nahugasan kahapon. Sigurado kang kumpleto to? Baka mamaya may kulang ha. Meron, mga plastic sa papel, tinanggal na namin. Okay kung ganon. Sige, alis na ako. Diyan ka na. Oh, aalis ka na pala. Ano bang ginagawa mo dito? Ba't nakatayo ka pa dyan? Women. May sasabihin pa ako. Pasabi kay Baak. Good luck. Kung bakit ako magsasabi sa kanya, ikaw magsabi sa kanya. Good luck sa inyong dalawa. Mas kaya! Sa susunod kuya, pagawa mo tong gate mo. Oo, alam ko. Women. Kukis ti saba ng mailan. Intod na, tapos bawiin na mo lang. Hindi pa ako pinirindi. Lakay! Lakay! Oh no! Lakay! Apay, pigpig sa tangiwa mo. Nakita mo yung pressure cooker di unag? Wow, intod ko kinimailan, napantatay to. Napinindad mo! Kadibindad na aja yun? Ka na mapalinta. Babawi nun eh. Apay, ano ti problema na aja? Itapin na lang ah. Ewan gayam, madyak na istorya kanya. Tadjin na ita istorya. Matakan. Kita-kitam na ima, ha? Baka mangag natin pagtungtungan ta. Apay, apay nga ni Emma. Kasto yung amin bakal. Di ba ako ni Mayla? Awandan, nagsinadan. Ana, nagpe-pwesto tayo pagbagam na kay? Wow, atamatam na eh. Uri ka lagbulad. Ibagbagak pay paysaw. Gulul-buda ya. Ala, yung sumalagay mga babawi na yung pressure cooker oh. Wow, gusto nga si ka. Mati magbagak kina emang awan na ni bako ni Mayla na. Okay. Ano yung maning dito rin? Ate, kuya, anong pinag-uusapan nyo? Wala Emma. Sa amin na lang mag-asawa yun. Oo, usapang mag-asawa lang yon. Kaya kung gusto mong malaman, mag-asawa ka na din. Malapit na. Ngayon pang nalaman kong wala na sila. Ano naman binubulong-bulong mo dyan? Wala ate, bakit may narinig ka ba? Nasa murmuryo natin kapsa mo makay. Natay taray tayo mental hospital ata. Alam ko yung sinabi mo kuya, hindi pa ako baliw. Ano kasi binubulong-bulong mo dyan? Tatatlo na nga lang tayo dito. Di mo pa sabihin yung sinasabi mo. Pag sinabi ko, edi malalaman nyo. Ukis ti sama nato yan. Pare-parehas kayo lang nga talaga. Oh no! Uyong kayo ulay. Nayuyong matataala kay. Ako na naman nakita nyo ha. Kung di ka sana pumunta dito, edi sana hindi ka namin nakita. Sag! Baliw talaga yung asawa mo na ate. Oh, ata kayo manan ha. Rugyanan nyo manan. At ang magamin ni kapsa mo. Ba't itungtungan tato yung dala sa mingsingin? Hindi na gan. Ba't ba ayaw nyo akong isali sa usapan nyo para akong others sa inyo ha? Hindi ka others. Boytom ka. Boytom. Boytom. Boytom.
ate. Bakit? Masama bang tumawa? Eh, natatawa lang naman ako sa sinabi ni kuya mo. Anong nakakatawa sa boy Tom, ha? At least, maganda naman. Pwede ikaw na. Maganda nga. Di naman makapag-asawa. Yan ang alam mo. Malapit na, malapit na, malapit na. Malapit daw. Wala ka lamang nagugustuhan. Bakit ko sasabihin sa'yo, akin na lang yun. Pwede sa'yo. Sayong-sayo na. Talaga. Bahala ka nga sa buhay mo, Boy Tom. Boy Tom. Mag-asawa nga talaga sila, mga buwang. Ayos. Wala na si Myla at Baak, pagkakataon ko na to. Sana Ay, Apo. Kakaasimot ni Apo Baak. Ay, agmay-may sa manan, Apo. Ano pa yung nata makaasawa? Hoy, Andres Disaya, bilisan mong magwalis dyan. Andres Disaya at... Kasi sabam. Kasi sabam. Buitom ka nga talaga. Buitom. Buitom! Buitom! Magpayato kaldi nga, unti problema na. Si Bugsa. Awanin, hindi na siguro kahit ni my loves ko. Tatapan ng rumorati nga tao. Uy, Bak! Niya ko abit tol. Kailangan ti peace of mind, JR. Tsaka daywan na man. Baka glidim ti pinagkitak kanyam. Yan, nagungutaw yun. Bay, nyatip kaya pagkaskastaam. Ang mga damdamagin eh. Anak mo lang matulog. Nyati nga taon. Malay mo, matulungan ka. Bagamon Siya lang ti makasolbar ti problema. Saka naman nga surut-surutin. Apo. Yan, mahati yun. Malay mo, matulungan ka nung ibagam. Awanin, kastoyak lata siguro JR. Ano nga kastoy? Hay, basta, ang mga damdamagin eh. Maumak, tibiyag ko. No, makatibiyag maun. Nagimas pala minum ti arak. Madingar dumunig aja arak kanya ako. Patin sama aja arak, madina kahit kanya ako. Kagsuat ka ti brand mo 2x2. Suktak ti 4x4. Oh no! Dakil aja, baka alis to na nga maungkak jay. Madi, dapat dakli jay, may salitro. Apay arit to'y kaman ngamin eh. Sa bali lang ti pampanunutik tatay, napanman arak eh. Ang panyagamin, niya ti pampanunutam. Siguro dakal ti problema. Madin sa aja nangyari aja. Kaya ko nga tatay ang ganyan. Paya, niya ti pagkastam kami. Gamit ka man ng tangamin eh. Diya kagawid, hingga na madimi bata problema.